guys! Welcome sa another episode ng R&B Lutong Pinoy. Ngayon ay gagawa tayo ng banana cake. Pwedeng dessert, pwedeng panghimagas, pwede rin itong pang merienda. So yung ating mga ingredients, yung ating banana, ayan, 3 pieces po yan. Kailangan din natin dito ng 2 pieces na raw egg. Then 2 cups ng ating all-purpose flour. Gamit din tayo dito ng 1 cup ng brown and white sugar. And kailangan din natin dito ng salt, ng ating baking soda, sodium bicarbonate or baking soda. Canola oil, 1 cup. 1/2 ng ating melted butter, 1/2 cup. Vanilla extract or vanilla essence. Pagsasamahin lang natin lahat ng mga dry ingredients. So, imimix lang natin yung ating 1 cup ng sugar, 1/2 teaspoon ng salt, and 1 teaspoon ng ating baking soda. Ayan guys. So, imix lang natin mabuti. So, isa-set aside muna natin ito. So, ang gagawin natin, bibit lang natin yung ating 2 pieces na egg. I-mix lang natin mabuti hanggang sa tuluyan na siyang ma-mix ng maayos. So, after natin mabit yung egg, ngayon naman ay i-mash natin yung ating banana. Gagamitan lang natin ng smasher yung ating banana para mas mabilis siyang madurog. Make it sure na yung banana gagamitin ninyo is hinog na hinog talaga. Ayan. Para mas malasa kapag hinog na hinog. Sorry, it's DJ. You can get some. So, dapat ganito yung banana na gagamitin ninyo. I-add na natin yung ating beaten egg. Then, i-mix lang natin mabuti. Then, i-add na rin natin yung ating 1 cup na canola oil. Yung ating 1/2 cup na melted butter. So, sa melted butter, mag-iiwala ako ng konti. Bali, i-grease natin dun sa ating baking pan mamaya. So, i-mix lang natin mabuti. Then, at this point, mag-add na rin ako dito ng vanilla extract. 1 teaspoon ng vanilla extract. Then, i-mix lang natin mabuti hanggang mag-fully incorporate na talaga yung ating mga wet ingredients. Ang bango na, naaamoy ko na yung amoy ng ating butter at saka yung ating vanilla extract. Pagsasamahin na natin yung ating wet at saka yung ating dry ingredients. So, i-mix lang natin dahan-dahan. So, i-mix muna natin.
Ayan, i-add na natin lahat. Ang sarap na ito na gawing merienda. So, i-mix lang natin mabuti hanggang sa tuluyan ng nag-incorporate yung ating dry at saka ating wet ingredients. Kung meron kayong hand mixer, pwede nyo gamitin yon para mas ma-mix nyo ng maayos at mas mabilis. So eto guys, after natin ma-mix ng maayos, ngayon naman i-grease natin yung ating baking pan ng butter. So dito natin gagamitin yung butter na tinira natin kanina. So i-grease lang natin para hindi tayo mahirapan tanggalin kapag tapos natin maluto yung ating banana cake. Make it sure i-grease nyo siya pati dun sa pinakagilid. Para madali nating tanggalin mamaya. So habang ginagawa ko, preheat ko na yung ating oven. Para pagkatapos natin ma-mix ng mabuting ating ingredients, ay diretso na kagad natin sa ating oven. Bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa videos na aking mga i-upload. So nalagyan na natin lahat, pati yung kanyang side. Ayan. So meron pa tayong natitirang butter, so ilagay na natin dun sa ating pinaka mixture para hindi masayang. So ngayon naman silalagay na natin yung ating butter dun sa ating baking pan. Ayan. Lagay na natin. Medyo malaki yung baking tray ko. Ang purpose ko dito is para mas mabilis siyang maluto. So itatap lang natin to para sigurado talaga na pantay yung ating mixture. Ayan. Ready na siya for baking. So bale, i-bake natin to ng 40 to 45 minutes ng 180 degrees. I-check na natin after 40 minutes. I-off muna natin. Luto na to. Papakita ko sa inyo guys. Ayan, ito na ang banana cake. After 45 minutes or 40 minutes, ayan. So, luto na guys ang ating banana cake. So, ang gagawin natin, palalamagin lang natin mga 15 to 20 minutes. Then after that, saka natin siya i-slice. At nang matikman ang ating banana cake. So, after natin mapalamig yung ating banana cake, so i-slice na natin para matikman natin kung anong lasa ng ating banana cake. Ayan. Masarap to, ang bango-bango. Ayan. So, ayun na nga. Yummy! Moist, napaka-moist yung ating banana cake. Ang sarap na ito.
Wow! So yummy!